Ouch! Wait lang! Huwag mo na lumabas, baby. Nag-drive pa tayo. Oh my God! Mommy's tummy's hurt. Yeah, that's baby, anak. Yeah, the baby's moving, that's right. Kicking, yeah. I'm having a slight contractions. It's not close interval. No. It's 3 cm. I'm having contractions. Yeah, I've done the suburb thing, babe. There's emergency right there. You can park in there. Oh no, it's not allowed. Outpatient only. Oh, emergency room outpatient parking only. It's fine. You're fine in there? Outpatient emergency. But can result in infection in the eye. The boys first two got it, right? I just don't put ointment in the eyes. No ointment No ointment and in no, the eyes. And no vaccine. HEPA vaccine, right? No hepatitis B. Hepatitis B, yeah. Okay, but you want the vitamin K. In the ambulance, they'll use a 16. It's a large bore needle. This one's 18, so it's a smaller one. How big are the needles they stick you with the Demerol or the morphine with? Usually those aren't really too bad. Too big? No, like the when we use them, we're a needleless facility now, so it just goes into your IV. So peanut ball daw. Akala ko naman kung ano. Ayun, ano pala siya? Bola siya na peanut yung ano niya, shape. Guys, peanut yung shape. Tapos pinatagilid ako. Tapos ilagay ko yung right na paa ko kung maganyan ako na side or kung gusto ko na side dito naman. Ilagay ko yung paa ko doon. Parang nagtanday. Ano ba yun sa Tagalog? Nagtanday ka, gitandayan nimo ang pillow, yung peanut ball. Tapos so yung humihilab siya, bumubuka yung legs mo kasi yung gitandayan nimo, di ba? Ayun, pagkatapos nun guys, ayun, bumilis-bilis na yung hilab. As in, feeling ko, hala, ang bilis, tapos sumasakit na siya, as in, ang sakit na talaga ng, di ba, mag-contraction ako, kaya ko pang tahimik. Hanggang sa, hindi ko na talaga siya kayang tahimik guys. Ang haba, ang sakit-sakit. Tapos, umaba na, bilis. As in, ang sakit talaga. Hindi ko lubos maisip, ang sakit. Ang sakit na ng contractions. Sumisigaw. Nagana ko, contraction ako na. Tapos may sound na, nagsasound na ako kasi sobrang sakit, hindi ko na kaya. Tapos mga alas 11, gumagrabe na talaga siya eh. Di ba alas 11, tapos mga alas 10, mga alas 11, sumasakit na siya ng todo. Tapos alam nyo nung nakikinig kasi intense na siya eh, di ba? Intense na kasi guys, yung contraction ko sobrang sakit na. Nagplay ako ng yung prayer, nasa YouTube siya. Ilalagay ko sa screen kung ano yung pinlay ko. Diyan. Ayan, it helps talaga yan guys.
yan yung pinakinggan ko habang nagko-contract ako na sobrang sakit na talaga. Kasi nga wala akong epidural, wala akong pitocin, nag-no ako sa pitocin. Kasi sabi kasi kapag magpitocin daw, kasi nagtanong ako magpitocin, sobrang mabilis nga pero hilab ka ng hilab, mas okay daw yung natural, mas mapabilis ang paglabas ng baby kapag natural, walang pitocin na yan. Ayun guys, yan yung pinakinggan ko habang ako ay nag-contraction na sobrang sakit na. Ayun, tapos sabi ko guys, ala, ang sakit na talaga, mga nasa 11 na, 11:38 yung lumabas yung anak ko eh. So, mga nasa 11 doon na sumasakit-sakit. Mga 12 minutes akong nag-push. Siguro 10 minutes, mga ganun. Kasi 10 minutes ba? Basta mabilis lang ako nag-push guys. Lumabas na siya. May mga previous video ako, mabilis lang yun. Ayun, sabi ko, natatai na ako. Mga 11, ang lakas, ang sakit na, natatai na ako. Pwede ba ako, baka ito na yung baby. Okay lang ba na mag-push ako? Kasi natatay ako. Okay lang ba na natatay ako? Sabi, okay lang. Ayun, ang sakit na guys. Ang sakit. Guys, ang ingay ko sa labor room. Grabe, di ba may iba di ba may ibang mga nanay na ang tahimik nila mga anak? Pero ibahin nyo ako guys. Siguro may iba din, oo nga naman, sa dami ba naman naging nanay na nanganak? Naka-experience din na sobrang ingay. Ang ingay ko sa labor room, ibahin nyo ako ha. Ang ingay ko talaga sa labor room, as in, hindi ko kaya yung tahimik. Sa first ko, nag-epidural ako, hindi ko siya feel, pero yun, sabi na push, pero naramdaman ko yun, noong malapit na lumabas na talagang bata, naramdaman ko yung sakit, nung sa panganay ko. Tapos sa second ko, wala akong epidural dyan. Wala akong epidural or pitocin or kahit ano. No, kasi lumabas siya agad. Pagdating namin ng hospital, nasa labor room na kami, lumabas na agad yung pang second born ko. Tapos itong third ko, ayun, tinry ko pa rin na walang epidural. Ayun, ramdam ko ang sakit ulit. Ay naku, hindi madaling manganak guys. Pero, masaya siya kapag nakita mo na yung baby mo. Ayun guys, sobrang sakit. Nasa previous video ko. Nasa previous upload ko yung nanganak ko. Ang sakit talaga. Guys, ito, 'di ba, masakit 10 cm na dito siya ulo. Tapos ayun, lumabas na, nag-crown na daw yung baby, yung crown, yung lumabas na daw yung ulo. Nag-crowning na. Oh my gosh, push. Pero ang sakit, ang lakas ng boses ko. Tapos lumabas. Tapos dito naman ang shoulder. Guys, yan yung shoulder, ang next. Yan yung sobrang sakit. Kasi lalabas siya, tapos iikot. Tapos push pa, tapos yung shoulder, kailangan push. Tapos yung shoulder, guys, ang sakit. Gaganon talaga yung mo. Para maglabas yung, mag-stretch talaga siya para lalabas yung shoulder ni baby, di ba? Tapos, lumabas na yun. Tapos body. Ang sakit. Ang sakit, grabe guys. Ang sakit talaga. Ayun. Oh my gosh. Tapos, narinig mo na yung first na iyak ni baby, di ba? Oh my gosh. Baby, gusto ko na ihag. Sarap. Tapos, ayun, baby girl ko, nasa world na. Tapos, nasa dibdib ko na. Skin to skin. Oh my gosh. She's so warm and she's so cute. Oh my goodness. Ayun, baby girl ko. First time ko magka-baby girl. Kasi, yung asawa ko, may 4 boys na siya. 2 boys sa kanyang ex-wife. Tapos, 2 boys sa akin. So, first time niya magka-baby girl. First time ko din magka-baby girl. So, ang saya guys. Ayun, nasa mundo na siya. Cute-cute lang. Ngayon, ang anak ko ay 5 weeks old. 1 month and
1 week old. 1 month and 1 week. 5 weeks old yung anak ko ngayon. Oh my gosh. Ay, guys, yan yung birth story ko. Ano, totoong story. Totoong feelings, totoong nangyari sa akin. Ang sakit-sakit. Ngayon, yung chan ko is malaki-laki pa rin galing sa panganak. Pero someday, mag-bounce back din ako. Hindi muna ako nagmadali kasi breastfeeding ako eh. Tapos noon guys, 'di ba, nag-anak na ako tapos pinapa-breastfeed ko siya, try ko siyang pa-breastfeed. Yung aking yung aking tiyan, yung aking matres, pag pinapadede ko si baby, naghumihilab pa rin yung tiyan ko. Tapos sabi ko sa nurses na every time na magpadede ako, yung tiyan ko humihilab, nagko-contract, parang nagli-labor pa rin ako. Sabi nila, normal lang daw yan. Kasi yung ko, yung mattress ko daw, wala nang laman, di ba? Dahan-dahan na daw, sobrang laki ni baby, di ba? Dahan-dahan na daw yung mag-shrink. Yun, ganun si baby. O yung baby, yung natin mattress, dahan-dahan siya maganyan. So guys, 1 week, mga 1 week or hindi, 2 days. Mga 2 days. Taka lang. So guys, 2 days ko yun. Or 3 days. 3 days. Lagyan natin, 3 days. 3 days ko yun nafe-feel na every time na magpa-daddy ako kay baby, yung ko, yung puson ko sumasakit din, nagko-contract. So nagdahan-dahan yun siya mag-shrink. Kasi maliit lang yung natin, mattress natin. Tapos lumaki. Nandiyan na yung baby, tapos babalik na naman siya sa normal. Ayun yun guys. So, ayun, maraming pagtitiis, 'di ba, para lang manganak. Pero worth it naman lahat. Worth it as a mom, 'di ba? Okay, guys. Ayun, hanggang sa ngayon, medyo naka-recover na ako. Hindi na masakit yung puson ko. Tapos, bago kami lumabas ng hospital, nagpa-reseta ako sa doktor ng ibuprofen. Kasi, di ba, lalabas ka ng hospital, tapos may medicine. Kasi, pang pain reliever ko. Kasi, ang masakit pa rin, di ba, yung nasa loob. Normal delivery ako. Ayun, masaya. Gumaling naman. Ayun, okay na ako, guys. Okay na kami ni baby. Ang baby ko, healthy naman, sa awa ng Diyos. Tapos bilirubin siya. So far, okay naman. Pinapagaling lang namin. Binibilad ko sa araw. Tapos yung may UV light si baby para sa kanyang bilirubin. Jaundice. Yun. Ayun. I'm so happy na healthy yung anak ko. Healthy baby siya. Baby girl. Thank you, Lord. Thank you. Ayun guys, yun lang yung aking birth story, birth vlog. Maraming salamat guys sa inyong panonood. Thank you. See you on the next video. Bye guys.